Programang ingka pakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas na napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayin nga si surat, idi kalman laeng ni pagayam te nga Jasmine, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, na nakarubuat akon, tamapana ko nagbasa, 4th year high school akon, manong balasang na ako. Kaya napudno na manong nemi, iri palang 3rd year high school kat adan boyfriend ko. Ngayong limit data, kini mamang, manong nemi, boyfriend ko idin, manong nemi ni Carlo. Kaskulag ni Carlo, manong nemi, mahilig ni Carlo. Naglaing ang chancing. Holding hands, sinurokwan na nakaw na halik. Naramanan nan, digiti lips ko manong. Naramanan na pa yan nga naiggaman, tibarokong ko. Naisalsal na pa yan manong nemi, digiti dakulap na iti yan, nagsbaitan digiti legs ko. Nakaluklo ko. Adama digiti kundaway manong nemi, no kasta nga, mayat tirik na kakit, ituyak kumat ang biglang malagip ko, hampay na nga rumbeng. Kanda ito kadila Carlo, iti pagtungpala, kuna, adamat ambisyon ko mano. Nangro nagat bastardaak, manong nemi, anak-nak ni mama, iti kinabalasan na. Kahit nadaanak ti aksyoman mano. Ngayon so da ito ay ni Tito Julio. Wine. Siya tinauna nga rod nga anak ni nanang, talo ka mga kakabsat, Adjek da Julio Jr., kastamatan kinidayan. Kinabud no naman nung idagbalasa nga ako, nagbalasita nga ako, sabalin ti panagkita kanyak ni Tito Julio. Kakaasyak lang mangdiklik-lik, hindi posible nga panangbulis tiyan na kaniya. Nakalaplap sata kami manong, nawas na hindi iti legs ko, namuna tama nag-shortak, namuna tama nag-isliblesa, nakadadudig iti mang sulisog kanya. Nakasta nga rumarak at mapanak iti tiyanggi, kuna da malapsak nga lalaki, manong nemi, tiya kantada, O tukso, layuan mo ako! Asin no, nga tat pagtungpalan na, ningat atito na nga Julio. Kung kuna na, ay, bastos! Ni Tito Carlo, ni Tito Julio, wano ni Carlo? O nada. Nauy-uyang dito. Kaya dumawata kininanang manunim ito sa reka kwarta. Sanga siya pang dawatam. Sino nga mamang? Dumawat ka kini Titong Julio. Tawang nga rin tinaramidak manunim ino dinaan na pan-imasade kini Tito Julio. Tito, kwarta mang gano. Abeda ka doon na. Haan si kanot pang dawatak kunin ni mamang. Ano masapal mo? Kaya allowance ko 150. Ikang kat magasot. Ha? Hindi thank you. Hindi wow. Yung purusak na marunong mo. Wala na Tito. Mamang, kaya nyo malit. Ito pinakibulong ko kami. Hindi mo kahit at limang gasot na. Dalawang kapros di baroko mo. Ni Tito, alam mo ni Tito, alakdakot. Nalapsat ka, Jasmine. Kayat mo, isinak ni nanang mo, ni mamang mo, tas datatag asawa. Ano Tito? Mamang na, kada nyo ni Tito. Yan naman rin data. Uyungan ako nang. Ano uyungan babagam? Kipulpulong na. Tuno ko ang kaikan. Wala ikan ako na Tito. Ito ako. Taprusak na talapang ma. Tito. Panakit inaprusan nga talagang impatangganan siya patik. Bastos. Lamutin ko ito kortan. Dati ni, 500. Di wow. Baba, panawang kamalangan, bastos nga aksiyoma. Masursurunak manong nemi. No, saan ko nga talaga, nga kasapulan, di kwarta, pamparti, mahawad ka rin, naaram nga aksyoman kanya.
Sa bagay, nagwapo mo't kadi very neat ni Tito Julio mano. Ngayon naganas. Itulog ko kadi, nga 16 years old dak, mulos tiyanan na nagsiyumang kanya. Kasi nung timasakbayak, oh my God, tala masarsarahan. Kaya nung dak mo dito eskwela, anong name bigla naklatamat nga rakupen ni Carlo. Oh, sweetheart. Uy, anak ko. Kaslasan ka girlfriend. Ore, girlfriend na kit ilugar mo mat. Ano kit kita man eh. Naging narakop na kita kakaskulaan. Kaganunobi. Di na kita manaman. Dito ito. Naging pipikot kahit naman. Carlo, nakastalat aramidin. Magsina ka. Ha? Isina ka. Sino nga kayat mo? Baka ada relasyon yun kini Tito nga Julio. Papada kay amin. Buisit kayo tibiyag ko. Talawak tumaten manong name ni Carlo. Ang amo na mati mga ayo. Basta nagpapauyo alan sorry na sweetheart. Jak tulolito na. Kaya ba nagtumaten ngayon ka magmerienda? Mayatak matata. Malibre. At tumaten na gini kong daw nga kibinan na. Sagot tumat mapupuutan nga kipkibing ka. Kaya no adat napinta sa gundaway na manong name bigla nakarakupan sa naambalan. Dikit lips ko. Kamang masit sa ngao mo. Kakaiso ng kangkanahir na agmamatwas. Gawin. Hanap mo nagsiksigarilyo. Nabanglot sang ngao. Nanaro na kang ka, Hasmin. Ano nga tanutuladan dapat na kita may upload dito Facebook nga viral nga sex scandal. Third year high school da, ada, the latest. Hindi mo na buya? Pabarak buya na kita. Apay nga matulada kita. Amom, dito nga kinalapsat mo. Ambok nga sala nga sisyak na ambisyon kang kay. Ano nga hindi kayat mo kanya, Carlo? Di ka na babaik lang ala. Saan nakalab? Ada lang na urge mo kanya. Sa ngalab na marikrik nam. Amom no kastulat raramidem. Talagang isina ka. Dito ito eh. Wala, saan ito nga roda? Kangkanahin ka ang karkari. Nakalalain ka ang chancing. Ano pala kaya't mo na palubusan ka idin nga nagkamam ti barukong ko. Nisaliksik mo pa yung tiunag, gunot tiunag ti pantik. Nagkapaya, nagngamal ka lagi ti lips ko. Kaano? Kaya naman ta nagbuyat sini. Hindi ka nagbuyat sini man. Aging nga naggraduar kami niti high school manong name. Nagpaalak mo siyempre impalaan na ni Tito Julio. Nagpaparty ti kalding, nagayab ka na kiti barkada na nagiinom. Aduman ti kiti kataib ko manong name nga imay, nagiinom kami man. Namarbartek kami ko nakuma, nga madamot puot ko. Hindi ta makariingak manong name adamang apros iti baroko. Tito Julio. Saan ka nagriri, ba? Saan ka nagriri? Ikang ka ti kwarta. Pagbasahin ka ti college. Itad ko amin na masapol mo. Sapatos, aruaten, alahas, baro nga cellphone. Kanamin namin. Basta pagustuhan na. Alan, Jasmine. Ang kanditi. Apo. Bastos ka laklakayan. Hindi ka lang mabain. Di mo kaya? Hindi kasi doon ko matbayat. At itad ko amin, kago. Amo, ita ka nagradwara ko. Talawang ka itituin. Pero right lang kami makapagradwara. Kalpasan na, pumanawa ko. Inakag-supporting sa syudad. Sino ko matipagbang babasa kang kaloko? Baka agtungpal kamid laki ni Carlo. Ni Carlo pang tagikwakin ka, awang kwartana. Ngem no siyak ng human kin ka, kit tagikwakin ka. Iti anyaman nga oras sa kahit ko. Itid ko amin na masapol mo. Gago? Ang manunotek manong name. Siyak lang at kastoy. Di problema na. Dagit itado mga tanga babae. Dagit ada boyfriend na. Saan na nga tang na virgin, naipayda nga ti amin-amin da. Ada nga ta,
Asin nga tatikas kanya nga daan tinubyo akas kini Carlo nga naarang, nagaraw. Kat asinumat na kanya akas kanya agda syuman na akas kini Tito Julio. Baka di duman manong name kat sandang nga virgin baka ituyak dan. Nung ata rupak ti kwarta, Jesus apo. Nung kasta nga papatanak ni Tito Julio, ang mga kayang kulatan. Ay, yung Diyos ko. Diyak kaya. Ada paap ko. Diyak kaya. Nga marakrak di masak maya. Iso nga kalpasan ti makabulan manong nemi kada hindi nga panagturpos ko. Nagpakada akong kini mama. Papanam? Anda textmate ko. Textmate mo nga. Ni Lita. Tinagan na. Apit ni Lita. Anda ka nung pangisarakan na kanya katrabaho sa syudad. Jesus po aya. Na mamang nututoy ko lahing awan tinaran niya ka masagbayak dito eh. Kahit nakasagana ba't namang ni Titom nga Julio nga magpabasakin ka? Nakasagana nga magpabasakan niya ka madamot kondisyon na. Anong kondisyon na? Ito'y bagi, kaya ito nga ron. Nga pag-rapitan na tayo nga gina. Anak, dahil diya lailo na lang kayang ka, ano yun na mamangin na yan, mula ko mat kinautog ta asawa yun. Kaya ito ka di nga may sangal daw, katibaga ka masikugak, nga putot ti asawa yun, ti sikug ko. Dito nga rin ka po no apeng nga pumanok dito, tap no maliklikak, tinaaram nga asawa yun. Sumatikang ka nanungan nyo. Kaya ito nga, mapagustuhan na taan namin na kayat na. Gabuta saan nga mapmapnag ka na kayo, kat masapul nakpay. Gaputan na aram ti asawa yo. Sumayat ka manuno sa anak. Mamang, pumanaw ko. Kasanun na dadakas mo pasama kang kasadyay. Anong orti kayat mo? Maramanan na ka, tiagsyuman kang ka? Muna tilad nga lalakit makaraman kang gadyo syudad. Ni mamang, saan kas ka na kayo? Nga kabalasang. Ni, siya pwede pa basulam. Kaya doon, sige nang. Tungpain na kung suka ito. Basta. Mayat kay manunusaan, pumanawak dito eh. At daywak dito nga lugar, dito nga balay, taamang nga nagbalaag ka nakakmat, abalasa nga ka na kayo, nga ti makaputot kanya ket asawa ti inak. E di maamuan ni Carlo, ti panggap ko manong name sinupyat naman. Tinawagan na, inawis na kiti may isang restaurant. Ana, tanong nga rin papanaw mo ito eh. Tumiga. Naka-ready ako niya. Sige. At pinakadat nga ron. Anakit mo sawan. Hindi dya balay. Kaya umayak ko man dya balay yo. Katsa dya ito nga pinakada. Kaya mabalin ito man nagpinakada ito ya. Kaya mabalin ito man nagtinawag. Adamat cellphone. Ano pala problema? Kahit ko kumangan doon, mapasama ka na ta. Carlo? Diya kaya't nga, umadayo ka, siyempre, adayot ayam mo. Kasan no, adan tumakurso na daam nga lalaki sa diya, isupit makauna, imbas ka siya. Nada ka dilayin ti kalakalik ko, ma'am? Nga sikat ba kauna kanya? Sayang namin, Jasmine eh. Hindi pala third year ta nga agnubyo. O, pinapasama ka na ta. Nagamakon nagpaiso tabarukong mo. Ken pati di baba. Nalips ka. Narakop ka. Yung saan ko pa nga. Kakaasik lang nga. Ala. Nagsasakit mo ka pusong ko. Nararapapan ka. Padpada ka lang step mat. Father kong autog. Ano mo? Kita talaga mat. Siguro. Kailan na ba tatakulap mo? Managsal. Ala. Managsarila ka la. Si Kamit, siyempre, ararapapan ka, naroon na, naraman ako ng itilips mo. Hanggang itong may bayan. Tapos pagkaligan, tanda mo, pasama ka na takit, agsikog ka, ikasar ka mat kayo. No kayo mo, i-withdraw to, nag-usarak ti kondom. Adalat tabalbalo na ka kondom. Dati na eh, tap na mamanti ka, dati ti kondom. Pastos, panawang ka man langit. Jasmine, mamit lang, Jasmine, ala na. Ito eh. Pagustuhan ako na. Ala na.
Masarsarakan ko na. Manong Nemi, kahit ko nga ilalain, tagibinan sa lakniban, tidayo nga da kanya. Taorin no na numuak laing, Manong Nemi nga basta nga bastarda nga daan ti agsyuman nga mang sulsulisog kanyak at the boyfriend ko nga naaram. Nga korang na lang ituyak kong katawanin na. So nga kahit ko Manong Nemi nga panahon dito nga lugar, sa pulak ti masakbayak, iti sa bahali nga lugar. Tabarbarin mo sa jay, kahit adamang raam, iti kinamabae. Nakadanon nga rod Manong Nemi tinagsinarakan mi, nga pa sa ti syudad, kanilita, nga best friend ko, gayem ko iti Facebook. Nakapimbintas ka nga talaga, Jasmine, umapalakin ka. Agamanak naman sa akarag iti gayem mo. Huwag nga ron, napili ka nga gayem. Nomambay talang makita ka. Oh, ana. Baka, antag merienda. Nag-istorya iso na halos agpadpada kami Manong Nemi iti sitwasyon. Kahit mo sawan, adamat agsyuman keng ka? Hang agsyuman. Ano nga ron? Kuha, agsyuman, jay, jaka mo? Agsyuman kini, kuha, dapat, di mo lang amumatin. Basta, nakakamawatan lita. Basta halos agpadpada ta. Adamat boyfriend ko nga, ikalkalikago mo naman nga maalat ti amin na kanya. Tsakbit kaya. Ikat kaya sa wen virgin gabay. Wen, oris ka. Inuti kayat mo. Di bagbaga mga pangisar ka kanya katrabaho. Akalakat agpilpili. Ano kami dito ng trabaho? Agbaling ka kang caregiver. Caregiver? Di ba di caregiver kat masabol nga gadal ka? Caregiver kat mapangiti abroad? Adamat local caregiver kat? Katulong? Uy. Mangawan iti may isang lakay. Lakay? Naangdog nga lakay? Uy, saan nga naangdog nga lakay? Uy. Very neat. Di mo madlaw nga lakayan. Abi nga siya nga rin tisirak mo. Kaya mo nagsapsapol ka. Di ba? Yung pakpakaasim nga sa pulang ka ti trabahom ditoy. Abi nga siya nga rin klase nga trabaho. Abi di mo kumakayat ti caregiver? Ano nga rin kayat mo? Sumrek ka nga sales lady? Sumrek ka nga waitress? Ano sa kayat mo nga ron? Oo, bakante nga sales lady ka waitress. Di dyan malabakante. Among ko ano, saan kong sayangan ti trabaho nga madamay ta? Siyak ko man. Ang kahit mo sinukat nga ron, kaya. Kaya no di mo kaya ti caregiver, bahala ka. Mabaling ng itulong ka. Kasi ano nga ron din, kaya, di agawid ka, subli ka man lang. Baka ano, agbalegi jay, agsyuman kang nga, mangsulisog kang ka, una di boyfriend mo. Abi kami di hamong kayat, di mo pa yung nakikita. Kasi ano nga ron, dagmirian na tapahin sa atang tumapan, itulod ka. May isa nga sebi bonggalo nga balay Manong Nemi. Nadalos iti aglawlaw adaan iti alad gate. Nabintaan nga balay. Nalapsat digiti maset as City Hardin. Sino tagna dita? May mesana. Sino may mesana? Ni Lolo Simeon. Lolo Simeon? Abi nga may mesa. Kaya may mesa nga rodin taon, naging anak na. Musling talon sa naging adda di Amerika. Dua dito adda to'y Pilipinas. Ngayon adda di Mindanao, kinadjay Lanao. Ay, Lanao, Mindanao, midlalay di. Di Cebu. Dan sa pa'y anak na di Palawan. Abi nga saan nga mapanagkarigit anak na. Dito nga rin kayat na amumatan no, the sentimental value ti may nga balay walang lugar at di mo mabaling nga panawan. Anong kasasaad na? Medyo marigatan lang tumakder. Yung nakarigatan natin tumakder,
makatakder. Epi nga, agmay may sarod. Iso nga kasapulan na ti kadwana. Apay nga, siya pwede mauray na. Apay nag-awan sa baling nga, kabagyan na kuma. Adda digiti kakadwana, ng awan ti makaanos kayong kuwana. Hala, no hang damanusan siya ka eh. Iso nga rin nga padasem. Dadyak mat amo na rason, no apay nga handa maanusan isuna. Nagbaser manong naming kanada nang ilukat iti main door nga naka-wheelchair. Sumirsirip. Lolo! Siyak ni Lita. Nagkura ka tatawagan na. Baka di na mangigsi ka. Tinawagan na. Hello, Lolo. Ni Lita dito eh. Kasi na ko nakanyak. Hindi nga, daama mo kung kasapulan ti trabaho. So, umay ko ita nga iyam mo kaya na ita din na agsalita kayo. Ay, hanggang nakalak. Sige nga rad, Lolo, dumanong kami nga rad. Di ba't kaya nakalak tigit siya. Pero ka, tilokat ko lang. Dani, hanggang nakalak na ito, ngayon na ikandado lang, saan nga na darden, sobratan. Kurata, irikap tamat lang. Nawayaan tri daw manon nemi ket nakita kami mo ti uneg nga nakatugaw ti baysa nga lakay ti wheelchair iti nadalimanak nadalus na pintas nga salas. Tumalong kayo. Tumalong kayo, Lita, tumalong kayo. Tumalong takanaw. Ang kagamama. Lolo, ni Jasmine, akaradardwar na ti high school para first year college na kuma. No may kamat pa yung agbasa. Kahit yun sa pagbasahin, no kayat yun, sunang agpaot. O nangig mo. Kahit nakapagbasahin ni Lolo, no, maano sa misuna. Ay, Hasmin. Kahit mo kanidagyan kaniya. Lolo, mangibaga kay man tirason, no apay nga awan tegpaot nga kadwayo. Dati kahit kumamuan. Lita, di mo ka di siya nalutsod. Do sino lagi imay dito yung handa nagpaot. Saan ka nung nagsalutsod, Lolo? Kita kayo ti mga ibagan, tagsalsalutsod nga ro din ni Jasmine kada kayo. Ako mo ka rason. Baka maboring da. Maburing da, kung nakumangem, awam mati iparparit ko nga ramidan da. Ta ore no maliwayan da ti trabaho da. Gapo iti panakibul, video call da, kada kiti boyfriend da. O sinuman. Siguro ka po tala ungetak. Ada rason tap na agungetak. Agasem. Imbas ko mga magusto ak ti aramid da. Maliwayan naman. Iso damat lang arta kim baso, Lolo. Basol ta. Halak madagungat kahit no awan tirason. Sa kamis mo't magpapano ka na ko da. No talaga nga jakon kaya to, ugali to, no aramid da. Ay, no kayat mo, itiagpaot dito, Jasmine. Adalatakin ka. Kaya no samwa kayat. Awan maramin ko. Kamay lakbat nga sisyak. Kaya madala rin ni Gundaway ngamin nga nagkrigat tagmay maysa ng runa no at emergency nga pagkasapulak at saan ko nga madagos nga aramidan mo no panalain. E more man adakadumak no takas diya nga natangkan ti ulo na ore pukpuk kawama. Hanto pa lang nga dagos nga umay. Ngayon ti kahit ko amo na ti mangikir kanya, amo na ti mangipatig kanya, ibilang nak nga lulo na, ibilang nak nga ama na, ibilang nak kakabsat na. Nakatubait pa nagpasweldo. Mano ka rin itid yung asweldo, Lolo? Pagbasahin ka ti college, wala niya kurso. Ted ko amin ang sapol mo. Walaksil ka deta.
Ada pa apan naka-allowance mo. No kahit mo't mangisibro, ikang katigatang mo. No kahit mo tagurnong, mo ta kahit mo tulungan, naganakin ka, kan kakapsat mo, ikang katipawit mo. Oh, saan nagbalak kahit mo? Alan. Lolo, makadigos ka kadi nga siksika? Tapay, dinak ka di kayat kadikusin no kwa? Ay, so salutsudak lang, lolo. Kabaylak ng barigata nak. Dahil pa iti ba, Jack, magustuhan ka na kiti kawata. Ore makita da marigri ka taklang aruden. Didak pala mo tulungan. Saan ka ba napilitan? Mas pagarikan din mo kayan. Nga itulod na, kaging gati unang tibanyo. Sanak to baybayan latan, tamakamuak to latan. Sa kung to manlapok kawan, no, damasapol ko. Sabay lang ba't nagluto nga sisya? Iso nga ron nga kaya sa pulak ti kaduak, kada kwartak. Diyak ba't nga ron mabaon ta kwartak? Nga mangdigos kanya. O siya nga kwarta, ang ka managluto ta, manghanak. Diyak mabaling ako na yun. So, sa pulak ka ron, katulong ko tapno. Ada pa kong sarak ti kwartak, ta di mat makapagtrabaho diya kwarta. Ala. Mayad ka mo no saan? Desisyon ka. Sige, lolo. Kayat ko. Kayat ko dito eh. Ngam sa balay. Kayat ko dito eh, ngam sa balay, nakunak manong. Tapi nagkumperar ko. Tanong balay, manong name ikarigatan naktuman nga pagbasain kas pagarikan, ti agsyuman kanyak, ngam adunto, nga apros, adunto nga chansin. Baka saan nantong itad di masapul ko no di na no jak kayat na. Agtong palak kadilayang tikas kini Tito Julio. Bueno saan nga nagtalined sa jacket ni Carlo nga agtalined nga nubyok amangan masulisog nakto. Ket maitad ko ti amin ko. Ket siya sino ni Carlo. Kaslawan makita kanamok nga naarapaap na. Kasanuntot masakbayan. Ket nagtalined ak kini Lolo Simeon manon nami ket tulunga aramidek ti amin ket maayo ket pagbasaen na maayo ket ited na no adda kayat mo gatangen manong nami ama. Masalak di bakpay ti amin ko sa anak nga problema di posible nga panakarak-karak ti masakbayak di ba? So nga okay na. Lolo, kayat ko. Aganak dito. Very good. Manong nemi ng rugi akmet laing karedi nga malem. Hindi agpakada kaniyak, nilita. No da problema, tawagan nak lang. Ang panagkunak, awang problema. Panagkunak kat agkagustuhan kayo kini Lolo Simeon. Amom no saan ko lang ilalain di trabaho. Amo siya kahit ko kuma. Sigawit wala. Siyaklatan na, di nakagawan nun. Good luck, Jasmine. Thank you, Lita. Napantilakay manong name ti Hardin. Edin to, takinabisatok matanda kitinaskan nga kabisaduhak. Nagluto ak manong name kinitak man at mabalin ko nga ideprus nga listo. Ore mamet no awang matrep mi akit amok man dyan ako nga deprus manong name. Adamat nateng manong. Dakaliban. Nga madaaso na. Dapay baboy na. Mas dawak tag dapay tarakan na baboy kita. Paralisado lang aron. Pwede makaluto akon manong name Lolo? Ay. Jasmine. Nakaluto akon. Mangantan? Mangantan ko naman. Mangantan, Lolo? Mabisingkan? Hampay. O siya. Makit kinam jay rep, rilok tamon, at pagdad ko sa jay nga arak. Iik mo man dito eh. Kaya makita ka man timabaling nga pulutanin. Abang nga pinaggatong nga ingko tita abagam.
Kinunana. Awan, lolo. Abay, makakatawa ka. Kas lang amin, adalang ko akas tiga drama. Agpaiyawat, agpaisagana, tinungan di amo na, kada agpailoto, tika pulutan. Kaya dapay, madino aramida, kay subat style ko. Mabit lang nga lolo, ha? Nakalalistuak mat manong namin nagkuti, kalpasan na insaganak indasar ko. Lemas. Numabising ka ang galat mga din. Bali naman ito kalata panawa dito yun. Pukaw ang katulatan noon, masapol ko. Kadno kaduwain ka, lolo? Kaduwain na kuminom? Saan na kuminom? Kasasalita ka lang. Awan lagi ti obram. Awan ti ka-text mo, ka-video call mo, awan ti katawag mo, awan load mo. Adalod ko, lolo. Nga mawamat nakatawag ko. Amo, may tapay ka damo pa lang ako pa may saldaw mo kat may gidjat ka kadigiti. Imuno na nga. Nagbaling nga. Caretaker. Caretaker? Api nga caretaker ko na yung lolo. Sika, ti aking care ka niya. You make me take. Alam ni lolo, hampay minom na bartay ka. Caregiver ko na yung kami lolo, ang caretaker. Kaya mas tuminom, tikas nga oras. Lolo, kaslasan sa nga maibagay nga lolo tawag ko rin ka. Tapay. Ubing mo't pa tilangam. Mantawag mo ka din lolo. Patangam. Narigat ko patangan. Ngam gabata lolo. Ninanang ko, manutawanan. Sa manutawon na ganak ko man dya, inana dya, amana. 50, 58, 60. Apay tilangak 60. Ako karat nga, amulolo to ubing nga tilangam. 75 ko niya. Na? 75 ko. Oh, Nabaya po ko nito. Sabi naman saan ka makidan na kadakwada, lolo? Kaya na panahon na ito kamalay. No kasta ka mailiwak kadakwada sa gaisak mo dito nga pasyarin. Kaya marigatan ang matasisyak. Bayam, pumasyar lang itong andwa ka. Kaya't mo di mapansa di Amerika. Lolo, maya ba nagsadya? Kaya mo na. Alis tumatlahin. Ikabuta. Damit bisa. Anytime, makadano nagsadya, hindi kayat ko. Mabaling kabat ng itugot. Kabat sa pulak, caregiver ko. Ada rason tap ng itugot ka. Lolo, amo di kita imuno ng siyak, nga caregiver mo? Amo da. Tapi nga saan nga nagan-anos tap na makadano na di Amerika? Minumak pa niya. Anong marikrik na yung lolo? Marikrik na nga niya. Nakapsot kayo? Kabayalak mati. Tumakder nga sisyan. Ti umadang. Ang yun talagang kasapulak. Ti mga tibay kanya, kasapulak ti sa rukod ko. Tapos nalalisto kang dumanon ng daligay tilugan ko. Nagwapo ka, lolo? Hansape pustiso tagipan yon? Saan? Original dito eh. Oh? Nalagdat ingipon ko. Nabangluwin sa ngaw ko. Saan ang pagkagsigsigarilyo? Guminok ti ara ka. So lang, isbok mo it. Ilit ko. Managjogging nga ada mini gym ko dita likod. Ada pagbarbelak, pagpusapak, ada treadmill ko. Binigat nga ramidag. Gusto kayang lolo. Lolo?
75 taon yun. Oh, pagkatawa ka. Amom, lolo, isang ang pimanawak sa Jayami, sul-sulisugan naktaksyoman kanya. Naglugon. Kinabud na kat napurusan ang tibarokong ko. Legs ko. Sa the boyfriend ko nga naaram. Gaman ng tibarokong ko. Amom, lolo, no, nalupuyak la ko man, no, talagang nga jak sa anak agbalingan na tibker. Baka sa anak ko man virginitan. Baka nagbalik ko man na jak syuman kanyak. Kada dyan boyfriend ko. Ngayon madaman tarapaap ko. Kaya masak, kahit kung man na rin niya masakbaya. Lolo, ada pa ilaarem mo? Ito dahil tanging bagak manong naming astawan iti paggak. Amom talaga nga may gidyat ka na unay, kada iti imununan nga nagbaling nga caregiver ko. Amos ta sikat ka pintasan, sikat ka paratuan, prangkang agsao, kapintasan, ken kaubingan. Amom kani nga awam pa may saldaw nga nakadkadwa ka nga umubing tirik na. Ano ni lolo? Man. Talaga ka di mahilig ka, tag-short ka, tag-sleeveless. Di mo kahit lolo nga stud arwate. Nagbagam tapos na magteramidek. Kaya't ko. Sunalaing na agsakit tipos ko nakastoy lang. Anat kahit masaw lolo. Ay, alala. Ay, sasapo anak pang palawan ha. Pagbasahan ka balasan ko ha. Ito kang katinaran. Ito ko amin nakasapula. Basta anak pang palawan. Right? Amom, no sikat kadwak. Agpaot pa itibiyag ko. Agsubli akti kinagtutubo. Baka ikugtar ko doon na ito wheelchair ko. Nakaskasa na lang. Nimit lolo. Aman. Sikat ibang mangtatikirid kanya. Awan siya sabi na kita kakangina nga agas nga gatgatang iras reseta na kita doktor nga supplemental food supplement kada na duma pa dito tapno sikat ni agas ko sikat namang tad kanyang tipigsa sikat mang nainayon tibiyak ko ninilolo man isyat ko na ito yung damanganin ha masapol nga saan ka mapuyatan? Nagtaramidong ka, o anong pintas mo, nagtaramidong ka, mapuyatan ka. Kaya oras siya, masapol nga maturog ak gusto nga oras. Agri nga tumatlang gusto nga oras, tapno agjima. Sige, umunga mo na kita. Siya kong mangidoron ti wheelchair ko. Siya kong lolo. Idurong ko. Amo may ganan na kita. Umaan, kayang-kaya. Baka may batam. Guray, mabitlang lolo ta. Yun unak na gito ya, sa katusublian. Sinubliak ang peso manong nemi. Aguri ka rin. Ano nga tanong, ibati ta rin ito ti wheelchair. Tulungan na lang ang tumakta. At ibahin na. Sigurado ka? Sige. 1, 2, 3. Uy! Ala ni lolo, yarandaran tanan sa mo. Naidinas yung tiropa yun, tiping-ping yung tiropa. Agin tutulid kan sa amot. Talaga nga madi. Naot balansak. Basta. Madi ka diti angot ko. Nabanglo ka lolo, so lang tagat-arak ka. Ngam naimas mo dito nga arak. Naimas nga arak at naimas mo di pulutan. Sa umat may laok nga sigarilyo. Dinabanglo nga sangaw. Umay ka karo din, magnakaro din. Sige. Pag nakatibayan na ka, matulid. Sige, magna. Sige, tanglab ta bagak.
Tarakos, irakos ko man tibatakit ko tibagim. Basta, napanglo ka. Lolo, nagbanglo ka ko na. Diyak pa nagdigos, ilabigat. Baam, nagdigos ak tumadamdamat na bang banglo ak. Kitsi ka, di kagdigos? Kaman na. Digusan ka to. Ha? Digusan ka to, lolo. Digusan ka to. Nagdigos ka, kaya digusan, nakdita palag digos ka to. Agidan na itong nagdigos. Wala ni lolo. Kasla kaya na ba lang? Lolo, 75 years old. Imposible. Iti panunot ko manong nemi. Numaitat kumitlaeng tibagik ti amin ko. Kita mabuungen ti kristal nga salmet metak. Api nga ni Carlo, saan ti aksyuman kanyak, adadungan siya kayat. Idin tutadre ito pensyonado, adot parin aid na, adan bukod na nga balay. Nabanglo. Ken kaya-kaya na, kayang-kaya na. Nagasagana mang pabasa kanyak. Inutipikaro ti pilyek, asin no kumapay, napagpilpilyek. Carlo, Tito Julio, uno Lolo Simeon. Naakon kini Lolo Simeon. Hangga di kas dyan, manong nemi. Una, kas dyan tumadlatong pal na, di pala iso. Di nabintas di pa nagpilik. Sigurado di masakbayak. Naragsak kami nga nangan tamang gustuhan na tilutok manong nemi nagadubuak ken naginabrawa at dapat kinalnat puno salad nga natin. Ala talagang adu ti kiti rason no apeng agpao ti biyag ko. Jasmine. Talaga nga may saka nga hasmin. Nasimbang bay ti biyag ko. No kasto ti lutong o makmakmakang ko. Madlaw ko nga saka nagaramat ti betsin. Awamat betsin lulo. Awan nakitak. Kan talaga ado rin na nakitak. Tsakayat. Very good. Very good. Very good. Tikunak nga talaga nga adad nga sumalan uatak. Agpao tibiyak ko. Nodak. Irimalpas kami nga mangan manon nemi inorong na iti salas nga bukod na tinagna. Lolo, matulid ka. Anak tultulungan. Kayak pala. Non lakit di kayak din naktultulungan, ha? Teka rin gatak. Una nga, agpilpilag sa kayo. Kayak dito, kayak dito. Nay, kumpat kami didingan. Anak tultulungan. Aginaw ka lang agpunas dito. Tinungpal ko mata. Kaya makit, kaya malat ako na. Ngayon bilibak manong nemi kaslawan, 75 na. So nalang tamadlaw mo latamad, di kortret, rupa na, kodil na. Ngayon kasla, okay lang. Gabo nga ta, exercise, nga biningkat nga da, aglinglangat. Ken gabo nga tatasang gaba sila nga arak. Han siguro nga naging inom unay, di, pagkabanuag, ken sana pulos ka nagsigarilyo. Ken nagtetik ka na kita talaga nga nangina nga medicine. Ken baka husto di ko nana. Ay tatanda akon. Umuubing jarik nana. Kasla mabiyag di kiti orat na. Baka italaeng nga nabiyag di dakil ng orat na. Nadlaw ko itang nga medyo din musol ka na. Manong nemi sinirek ko ti silid na tayong bagana itay malim na sa tinariyan ti silid na. Lolo? Di ba nalpas na buybuyan nyo? Dadanin, abay. Sagana kong tipagsukatan nyo. Ilang sa pula mo latan di pagsukatak dito. Naman sa pulag, pajama kayo. Sando, pajama, brief, siyempre. Sige lolo. Yun akong didipan nyo. Ito may kato umalaalain mo naggidandan. Nagdigos. Naggidandan nga masumanaktiban nyo. Tikunak. Hindi kami nagdigos saya. Mga alakamat ng tarawatang mapagdigos mo
Sige lolo, oreta nalawat na ba niyo? No, nadalos dita, talagang mabalimpay pagindaan, kamot nadalos, nornos. Manong name hadda kami ngagpadpada kini Lolo Simeon ito nagtibanyo. Nalawang agpaiso manong name kinadalos. Digos ang kangarlatang mo na lolo. Sakto digos dumamba digos kayo. So dito ko na. Ikatay kong tirawatan nyo. Ito shirt nyo. Haangkan nga amak lolo Ikatay kong tibripyo. Inikat ko lolo. Ala, selamat laigas. Ay, pasensya ka na. No, kaslaigas. Alagay. Shower mo muna. Agad dandalatan. Tag-shower ta nga doa. Ha? Wanog shower ta nga doa nga si babado ka. Uy, lolo. Nabasan terwatak lo. Lolo talaga. Nasutil. Alam ko, di kayat mo nga mang chansing ka, mga rakop ka, tagsiyumang ka, ni Carlo na siya. Lolo, ninsul talaga bagbaga. Kay lolo, teka tibato ko. Sa katakpay, lolo, hambatan nga gas. Anang arutan. Nakatangtangsit mo tin lolo. Gamot na si Kadika po na. Lolo, sampai lang ita. Sampai lang ita. Oo, nagbasak pa yung lolo. Ibagdak mo di bagakit nga ita. Ginagyaman na ka. Jasmine, anak. Akala nga wawagan rin ti anak. Jasmine Latan. Misok ko na. Hanak man tayo nawawagan di lolo. Nagpauyo na ita. Naululo ko na. Pasugnot. Nagpauyo. Pitikik pa gindya. Alalo ko na uyong man tapinitik mo. Itakbo lang makakita lolo. 75 years old. Nakauy-uyong lolo. Kabuta. Sikat ka po na no. Apin ngayon mo yung suno ko matisaan nga. Maaros tirik na ni. Makit-kita ka. Sususo ka. Hala ni lolo. O ba nagpintas ni Sukog na. Mapaprusa. Kinuwari pa di ba ba? Mapaprusak lolo. Di ba inig ka ng direto idikan kan? Di boyfriend mo ako na. O lolo. Di mo ko dahil nasikat sumublat nga mag-apros. Ay, lolo, saan lolo? Ano ito saan? Di mo pirit-piritin na ito. Lolo ka, lalalain ka manin. Lolo. Abay. Anda na buyak ka kasi lolo. Ito ay, hindi pa mo matinsak mo. Kunaklan na di mo kaya't balasan ko. Kaya mo sa amin ka. Uy, susapo. Maatake ak sa amin. Di mo na balasan ko agad baka maatake ak. Awamat ka din sakit ti puso ka. Lolo. Nagoyat ko sa laong pa 75 yung lolo. Talagang imobing tiriknak. Lolo, sampai lang ita. Yung parawarang ngarot. Ha? Parawarang ngarot. No, di mo kaya't napilitak ng isang rakindak webam. Hindi tingarot ngiwat ko. Dito imam. Parawarang. Kasano, kastoy. Kasta, kabayatan nga, lips to lips ang ka. Paspasam. Lulu. Opo. Kinayat katanak batan man. Nag-shower. Nagpusis po. Lolo. Naka-adayot Nagpusitsitan na.
Oo, Jasmine. Hindi na panahon ha. Lolo? Simeon ka na malatan. Simwen. Alam mo, atake kan sa amin. Sige, di ko sa nakon. Una siya natadag, di ko sa... Agore ka. Apay, sabunan ka. Agsinabon na ka doa. Dito sabon. Oh, lolo. Samot nga nata sabon tiyap aprosyo di barokong ko. Dapat imayo. Nga da sabon na. Lolo. Nagmayat, lolo. Siyak moment, lolo, titayok mo. Nasa mong isalsar ka. Diyak kahit mga burak pa lang ti kristal. Agbasak pa lolo. Oh, lolo. Oray siksik ka laingin, lolo. Oray tawan kapit sa nga gasot, lolo. No kaya malagay di, lolo. Manong nemi ididamo aking galaeng itingiwat kan ima. Iti aramatek para ken kuan. Siyak manong nemi jakmat itulok nga buraken nanti kristal ko. Iso na lang ata talaga nga mabitbitinak. Okay lang unak. Tinasken manong nemi kat maparagsak ko ni lolo. Wano ni Simeon. Inakam ko nga ron, ti akam ko manong nemi nga saan nga caregiver no di kat asawa. Nagkakainda kami manong. Nagkakainda kami. Kat kapot ang karina nga pagbasain nak manong nemi napanak na genrol. Kat syempre, agbasbasa ang kanon niya mantika sa pulak ipaay na. Uwen. No adamang kursonadak agatangan pagatang gatangik manong. Naging ka nga sa amot lang hamot na nag-wheelchair manong. Di kang kanayon na, apa nag-exercise, di kang kanayon kumut, manong nemi nga panangam ablon, panang mas masahe kan kuwana. Iti para ka-epeksa na ti aram na manong nemi namin pinsan nga nagbiyag dagiti matmaturog kan na hang awambiyag na nga urat na. Kadagiti urat na. So nga balinan nga normal, ti panagnana, panagtignay na manong nemi. Dinaramid na manong nemi, kabot ako nak, nga kasya lang arti ka sa saad na dapalatarakan na nga baboy imado. Abot na iputputong manong nemi, dyan iputputong tibalay na. Wine. Nagmula, nagtarakan, pwede ito nagbasa akmet manong nemi. Karamidak mo iti amin obligasyon ko kas asawa, no kasta makasangpatak manipo dito eskwela. Nagbakasyon ak nawan ti basa manong nemi netahan ng patungpal na ti Karina. Napamis na rongkaran di kita anak na di kita adda ti Pilipinas. Aginggang iti adda ako ni third year college manong nemi napadasa kong tinapanagpasya sa New York, Jaya, California, ken sa Jaya, Hawaii manong nemi. Na momento sumupiyat kadagiti anak na. Kati plano mi bagami. Makapagturpusak lagi di kadadanton pagtrabahuak ang mapangipakatak ti trabaho. Ay panag itinturpus ko. Kano napiksan to pelaeng ni sweetheart ko. Agkalay sakam ton. Orag tawon to ni Suna iti 80. Uno susurok ng 80. Agraduarak ton gadatoy manong nemi ngumaya tawen palubos ti apo. E maging kakarig ito'y manong aging gapay laing mo't iti kasi dyan nga sitwasyon hindi mapaspasamak. Wan, pabaling ko pa ilang pagtangsit manong nemi nga posible amay sakto kadag iti mamanong agturpos iti kolehyo amay sa nga virgin. Amuda manong nemi tinanasyon mi kini Lolo Simeon. Ngayon sa anak ang mabain tabalasa nga balo isuna. Ken agpimpinatag kami. Manong nemi kang kanayon kayo daw dawat nga saan kuma nga makeltay tanyaman nga rapap ko nga pagtumpalan. Iti rapap ko makapagturpos kanda kam tumatlang tagkatuluyan nagtultuloy nga
agasawa ito tong palbiyag, agtaktak ko na ito nga biyag, kini Simeon. Manong na may babaen kang kuana, kahit ori no sa anak pa nga nagtrabaho, matultulong aktiri kakabsat ko. Gabot ay asog damat ito, parang gidaw tulungan niya, para iti panagbasagan. Agyaman manong na may anos mo, nga nangibasa ka rito yung pagkasalita, kahit manan sabay kumatad damat na ibatik nga adal, unon yawan nga liwliwa, kapag saramingan dibiyag, kada kita naanos nga dimngag, kanya nga nagbuya ka rito yung programa. More power to your program, and God bless. Ito yung radagyaman nga pagkaya mo, Jasmine. Thank you king ka, Jasmine. Thank you pa nagsurat, pa nang ibura iti pagkasalita. Kaya thank you mat ka na iti naruhay nga nagbuya.